So magandang madaling araw sa inyo mga kalayas. So yun ang pupuntahan natin ngayon sa Baybay Beach sa Bagagbag, Little Batanes. So yun, ang mga kasama natin si Yuri, Joel, tapos yung isang kasama niya na hindi ko alam kung kamag-anak niya or kaano-ano niya. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kakalimutan mag-like and subscribe and hit the notification bell for more upload latest video na pupuntahan ko lagi tuwing may rides ako. So yun ang mga kalayas, nandito tayo sa harap ng isang plaza. Papunta pa lang tayo dun sa mga kasama na rin, alright? So dito na pala guys, papapunta na kami ng San Carlos. Dito kami duman sa San Carlos, ano. So medyo paus-usos lang ako ng unti kasi first time kong pumunta ulit ng Bagagbag Beach. So first time, hindi ko na pala first time yun. I mean pangalawang beses ko na, pero tatry natin ngayong araw na to kung bukas yung Little Batanes. So sana bukas. Wala pala yung last kasi ako nagpunta sa Little Batanes, sarado. Hindi sila magpapasok. So yun na nga, tingnan natin kung anong magiging resulta nun. So dito kayo nasa San Carlos kami.
Halog ditan. Gay. Agay, ako lang kaya. Namin kaya na, kuya. Patulong. Dito na tayo. O, ibatain sudan si CJ, maalang alagaran nito. Magdinis sudan ko. So dito pala mga kalaya, so sarado pala yung Little Batanes kaya hindi kami nakapasok. So tignan natin kung anong mangyayari dito sa susunod na videos na to. So yun. Little Batanes. Bakit po? Hindi dami sila. So yun na nga mga kalayas, so pinagtatawa na talaga namin mga sarili namin, no? Kumikita nyo sa mga videos. So tawang-tawa ako sa kasama namin kanina habang nasa ride kami. Nagkukwento siya habang nahulog siya sa kanal. Yun, di ko nabidyan. Galing ng pagtatawanan, no?
So, hanggang dito nga ulit tayo mga kalayas. So, yun na nga. At ako'y naiwan, no. Nagpaiwan na ako sa Binmali dahil ako'y, alam nyo na, laspag na. Yun na nga mga kalayas. Hanggang dito na nga ulit tayo sa susunod na vlog. So, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for more upload latest video na gagawin ko tuwing may rides ako. Peace out. Yun na mga kalayas. So, thank you for watching. This is the Foxer Biker PH. Thank you.